Ang researcher ay minsan lamang nakarating sa Ayala Museum at ito ay noong 1982 na namanghasa napakaraming mga diorama na nagpapakita ng mga mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng Pilipinas. Subalit isang diorama ang hindi nabubura sa kanyang isipan sa kabila ng halos apat na taon. Ito ang diorama na nagpapakita sa ginawang pag-aresto kay Macario Sakay sa Cavite noong ika ng Hulyo taong isang at anim. Sa educational video na ito ay ating bibigyan ng detalye ang ginawang pataksil na pag-aresto kay Macario Sakay at sa kanyang pangkat. Sana po ay subaybayan ninyo ang maraming mga bagong tuklas na detalye ukol sa ginawang pag-aresto sa kanya. Bilang pagbabalik sa nakalipas na video, natunghayan natin ang pagbaba ni Sakay mula sa kabundukan ng Rizal noong ikalabing apat ng Hulyo taong isang libo at anim, at nagtungo ng Maynila, na niya ang pag-asa na magkakaroon siya ng amnestias sa kanyang armadong aktibidad laban sa mga Amerikano. Dumating si Sakay sa Maynila noong ikalabing apat ng Hulyo taong isang libo at anim, sinalubong ng mga tao na naghihintay na masilayan ang lider ng armadong kilusan na hayagang humamon sa kapangyarihan ng mga Amerikano sa Pilipinas sa mga sumunod na araw niya sa Maynila ay inimbitahan at dumalo si Sakay at ang kanyang mga kasamahan sa iba't ibang mga piging Subalit ang mga piging na iyon sa Maynila ang kanyang magiging mga huli Bago tayo magtuloy sa ating talakayan panoorin natin ang mga tanong ng ating mga tatay si Colonel Harry Bandholtz, sa taong 1906 ay nanonungkulan na acting chief ng Philippine Constabulary, at sa kanyang mismong distritong nasasakupa noon, isinasagawa ni Sakay at ng kanyang hukbo, ang pakikipaglaban sa mga Amerikano. Si Bandholtz, ang gumawa ng isang mapanlinlang na plano, upang maaresto si Macario Sakay, at ang kanyang kinatulong ay si Dominador Gomez. si Dominador Gomez ay isang ilustradong Pilipino, manggagamot, at isang pinuno ng paggawa. Ipinanganak siya sa Intramuros, Maynila noong 1868. Noong 1881 nakuha niya ang kanyang bachelor's degree mula sa Ateneo Municipal. Pagkatapos ay kumuha siya ng medisina sa Universidad ng Santo Tomas, ngunit umalis papunta sa Espanya noong 1887 upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Sa Espanya nakuha niya ang kanyang lisensya sa panggagamot, Mula sa Universidad ng Barcelona noong 1889 at pagkatapos ay nagtungo sa Madrid upang makuha ang kanyang titulo na doktor. Sa panahong ito, siya ay isang aktibong miyembro ng kilusang propaganda. Siya ay nangungunang miyembro ng Asosasyon Hispano-Filipina at isang nagambag sa La Solidaridad. Ginamit niya ang panulat na Ramiro Franco. Naglingkod siya bilang manggagamot sa hukbong Espanyol sa Cuba at noong 1902 sa pagtatapos ng digma ang Espanyol-Amerikano ay bumalik sa Espanya. Pagkatapos na nakabase sa Espanya, bumalik sa Pilipinas anim na buwan pagkatapos ng pagbabalik ng kapwa ilustrado na si Isabelo de los Reyes. Pinalitan niya si de los Reyes bilang pinuno ng Union Obrera Demokratiko noong Pebrero taong 1903. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naglunsad ng welga ang Union laban sa mga kumpanyang Amerikano sa Maynila kilala siya sa paghahatid ng maalab na talumpati laban sa kapitalismo at imperialismo. Gayunpaman, natigil ang kanyang pamumuno nang siya ay naaresto noong ikaisa ng Mayo taong 1903 sa ilalim ng mga kasong sedisyon at iligal na pagsasama. Inakusahan din ang Union na tumulong sa kontra-Amerikano, pagtulong sa revolusyonaryong Pilipino na si Macario Sakay. Kasunod sa pag-aresto, nagbitiw si Gomez sa kanyang posisyon sa Union. Siya ay nahatulan ng apat na taong na at isang taon ng pagsusumikap, ngunit nakakuha siya ng maagang kalayaan sa pamamagitan ng pagsang-ayon na tumulong sa negosasyon para sa pagsuko ni Sakai sa pamahalaang insular ng Amerika noong 1906. Mula sa simula pa lamang mula sa plano ni Bandholz ay mayroon na itong plano na tapusin ang revolusyon ni Sakay sa pamamagitan ni Dominador Gomez. Sa bahagi ng isang dyaryo ay ipinakita, ang isang ugali ni Gomez at ito ay ang pagiging isang tusong politiko. Tingnan natin ngayon, ang palitan ng sulat sa pagitan ni na Bandholz at Gomez. sa sulat ni Bandholz kay Gomez noong ikalawa ng Hulyo taong 1906, ay niliwanag ng una na ang gobyernong insular, sa panahon ng negosasyon ay hindi makapag-aalok ng anumang kondisyon sa mga pinuno ng mga bandidong kilusan. Ang tanging kondisyon lamang na maaring maipagkaloob sa kanila ay ang maayos na pakikitungo at makatarungan na kahatulan ng korteng sibil. Kinakailangan na ito ay maipaliwanag sa mga kakausapin sa Pini Gomez, Upang magkaroon ng isang mahusay na pagkakaunawaan, upang hindi masabi na sinisira ng gobyerno ang kanyang salita. Sa sumunod na araw, ikatlo ng Hulyo taong isang libo at anim si Dominador Gomez ay sumagot naman kay Bandholtz na nililinaw na kanyang natanggap ang sulat na nagsasabi na hindi siya maaring mag-alok ng anumang kondisyon at ang pag orm sa mga instruksyong verbal na ibinigay ni Bandholtz. Hindi siya tatanggap ng anumang kompromiso sa panig ng pamahalaan o ng mga kalaban ng gobyerno. Tatanggapin niya ang pagsuko ng buong kaganapan at walang anumang kondisyon. magpunta na tayo ngayon sa ginawang pag-aresto kay Sakay sa Cavite. Muli yaya ko kayong panoorin at basahin ang mga katanungan sa grupo na magiging gabay natin sa pagtalakay. Sa loob ng ilang araw, si Sakay ay malayang nakagalaw sa lungsod ng Maynila, na nasa sandatahan, ito ay sa bisa ng safe conduct pass na ipinagkaloob sa kanya. Noong 17 ng Hulyo taong isang libo naraan at anim ay inimbitahan ng pansamantalang gobernador ng Cavite na si Tiniente Luis Van Schaik, si Macario Sakay at ang kanyang mga kasamahan para sa isang salo-salo sa opisyal na tirahan ng nasabing gobernador, nasa Kalye Arsenal, sa loob ng Cavite Puerto. Dahilan sa kawalan ng katiwasayan sa mga taong 1,700 at apat hanggang sa taong 1,700 at pito, ang gobyernong sibil sa probinsya ng Cavite ay sinuspinde at ito ay pinamahalaan ng mga hukbong Amerikano. Una sa pamumuno ng itinalagang gobernador ng Cavite na si Captain David Shank mula 1905 hanggang 1906. Sumunod kay Shank ay ang pagkakatalaga kay Tiniente Louis Van Schaik, taong libo naraan at anim hanggang 1907 na nataon sa ginawang pag-aresto kay Sakay. Si Louis Van Schaik ay kabilang sa Class of 1900 ng West Point at nadestino sa Pilipinas sa panahon ng digma ang Pilipino-Amerikano. Sa pagbaba ni Sakay sa kabundukan ay pinagkalooban siya ng mga Amerikano ng safe conduct pass. Ito ang dahilan kung bakit siya malayang nakakagalaw sa Maynila na mayroong sandata. Subalit ang safe conduct pass na ipinagkaloob sa kanya ay limitado lamang hanggang sa Maynila. Hindi nakasaad dito ang iba pang mga lugar partikular ang Cavite, kung saan siya ay inimbitahan para sa isang salo-salo. Ang salitang Cavite bilang katawagan sa isang puok ay mayroong dalawang pinag-uukulan. Una ito ang katawagan sa kabuoan ng isang probinsya na binubuo ng mahigit dalawampung mga bayan sa panahon na nagaganap ang pangyayari sa taong isang libo at anim. Ikalawa na tinutukoy na Cavite ay ang mismong kabisera ng probinsya na matatagpuan sa dulong bahagi ng Tangway sa kasalukuyang lungsod ng Cavite. Sundan po ninyo ang susunod na slide para makita natin ang kaayusan ng geografiya ng lugar kung saan inaresto si Macario Sakay. Ang makikita po ninyo ay ang mapa sa Google Earth ng lungsod ng Cavite na binubuo ng apat na malalaking distrito ng San Roque, San Antonio, Caridad, at Santa Cruz. Ang mga distritong ito ay idinagdag sa orihinal na bayan ng Cavite Puerto sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Ang nakikita po ninyong ating binibilugan na bahagi ng Cavite City ay ang mismong Cavite Puerto na sa panahon ng mga Espanyol hanggang sa unang taon ng pananakop ng mga Amerikano, ay isang nagsasariling bayan. At ito naman ang kabuuan ng Cavite Puerto, na dating kabisera ng probinsya ng Cavite magmula noong panahon ng Kastila hanggang sa pagtatapos ng pananakop ng Hapon ay siyang kinaroroonan ng Kapitolyo Probinsyal. Sa aerial view ng Cavite Puerto bago maganap ang digmaan, ay makikita ang geographical na kaayusan nito. Ang una po ninyong mapapansin, na ang Cavite Puerto ay halos isang pulo na napapalibutan ng dagat, dahilan po rito, dalawa lamang ang maaring pasukan at labasan ng sino man na magtutungo sa Cavite Puerto. Ang tanging nauugnay lamang rito sa kalupaan ay ang isang causeway o isang makitid ng pinataas na daanan. Mula sa causeway na galing sa San Roque, ang harapan ng Cavite Puerto ay napapadera ng isang mahaba at mataas na bakod na tinatawag na Porta Baga. Sa gitna ng pader ng Porta Baga, ay nandoon ang mismong pintuan ng Cavite Puerto, na tanging daan ng mga tao na papasok at lalabas ng Cavite, ang mga nagpupunta rito sa pamamagitan ng paglalakbay sa lupa ang ikalawang pasukan at labasan sa Cavite Puerto, ay ang pantalan ng ferry na nasa loob nito. Dahilan si Sakay at ang kanyang mga kasamahan ay nagtungo sa Cavite, Sakay ng ferry, ito ay mayroong oras ng pagdating at pag-alis sa pantalan ng Cavite. Kung hindi inaresto si Sakay at ang kanyang mga kasamahan, matitiyak na kailangan pa nilang maghintay ng oras ng biyahe ng ferry boat paalis ng Cavite. Sa huli, ang dulong bahagi ng Cavite Puerto ay ang siyang kinaroroonan ng Cavite Naval Yard na nagsisilbing punong himpila ng hukbong nabal ng mga Amerikano sa Pilipinas. muli po nating balikan ang katanungan ng grupo. Sa naratibo ng mga naging kaganapan, ay espesipikong tiniyak na ang pangkat ni Nasakay ay inimbitahan sa isang salo-salo sa bahay ng gobernador ng Cavite na si Van Schaik. Upang malaman ang eksaktong lokasyon ng bahay ni Gobernador Van Schaik, ay tiniyak ito ni Miss Nellie May Kellogg sa kanyang directory sa University sa Michigan. Si Miss Nellie May Kellogg ay graduate ng nasabing unibersidad noong 1905 at naging guro sa Cavite High School. Halos dalawang linggo, matapos na arestuhin si Sakay sa Cavite, si Miss Kellogg ay ikinasal kay Tiniente Louis John Van Schaik at ginamit na address sa directory, ang Executive Mansion, Number 733, Calle Arsenal, Cavite. Ang susunod po na inyong makikita ay ang isang postcard noong 1900s na nagpapakita ng Calle Arsenal sa loob ng Cavite Puerto. Mula sa larawang ito, ay hahanapin po natin ang eksaktong lugar na kinaroroonan ng bahay ng gobernador ng Cavite. Ngayon naman, ay ipapakita ko po sa inyo ang mapa ng Cavite Puerto sa panahon ng mga Espanyol at ito rin po ang layout ng lugar sa panahon ng pagdating at pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Mula sa mapang ito, atin pong palalakihin ang isang bahagi ng Cavite Puerto upang higit nating makita ang detalye ng area. Ipinapapansin ko po sa inyo ang area bilang isa, na may label na Casa Real, ang area na kinaroroonan ng matandang kapitolyo ng Cavite na itinayo noong 1823, na binigyan ng renovation sa mga taong 1920s. Makikita sa matandang larawan noong 1910s ang hitsura ng matandang kapitolyo ng Cavite. Ngayon po naman ay tingnan natin ang bahagi ng lokasyon na may bilang 36 at 38 na noong panahon ng mga Espanyol ay kinaroroonan ng Kamarin Hacienda Publica at Administrasyon de Correo. Ang lugar na kinaroroonan ng Hacienda Publica ang kinatatayuan ng bahay ng gobernador ng Cavite, magmula pa sa panahon ng mga Espanyol hanggang sa panahon ni Gobernador Van Schaik, pagkatapos ni Van Schaik, ang mga gobernador na Pilipino ay hindi na ginamit ang bahay at ginawang eskwelahan na Cavite Elementary School. Kung tama ang mga naratibo sa pag arresto kay Sakay sa Cavite, lumilitaw na sa gusaling nasa larawan, ang lugar kung saan inimbitahan ni Van Schaik si Nasakay at ang kanyang mga kasamahan para sa isang pagtitipon na nahantong sa pag-aresto sa kanila. Si Van Schaik, bago pa man bumaba si Sakay sa kabundukan ng Tanay ay mayroong ng mahigpit na plano laban sa mga tropa nito. Dahilan sa noong buwan ng Mayo taong anim, naglatag na si Van Schaik ng mahigpit na operasyon laban sa mga ladrones ng Cavite na pinamumunuan noon ni Julian Mount Allen. Sa kalagitnaan ng kasayahan na nagaganap sa bahay ni Van Schaik, ay pinalibutan ng tropa ng Philippine Constabulary ang lugar na magiging madali lamang dahilan sa limitado ang espasyo ng bakuran. Nang ganap na mapalibutan ang area na pinagsasagawaan ng pagtitipon, si Sakay ay nilapitan ng isa sa mga opisyal na Amerikano at Dennis Armahan na sa pagkakataon na iyon, si Dominador Gomez pa ang nagsabi sa iba pang kasamahan ni Sakay na magsisuko na. Mula sa bahay ni Gobernador Van Schaik, sinasakay at kanyang mga kasamahan ay dinala sa Kapitolyo ng Cavite para pirmahan ang isang nakahandang dokumento ng pagsuko. sa nilalaman ng dokumento ng pagsuko ni Nasakay ay maingat na nakalagay sa mga pananalita ang kusang loob at walang kondisyon na pagsuko, kundi ang pangako ng pagkakaroon ng patas na pagtrato, at ang pangako na pagharap sa hukuman, upang harapin ang mga kaso sa panahon na sila ay nakikipaglaban sa mga Amerikano. Ang dokumento ay pinirmahan ni Nasakay, Villafuerte, De Vega, at Natividad, si Montalen ay dahilan sa hindi nakakabasa at nakakasulat ay pumirma lamang ng ekis. Sinaksihan ni Navan, Shake, Dominador Gomez, at Tiniente Charles F. Her. Pinanumpaan sa harap ng Acting Provincial Secretary ng Cavite na si Sulpicio Antoni. Si Sulpicio Antoni bago ang panahon ng Revolusyong Pilipino ng 1896 ay isang guro ng bayan ng Maragondon na nakilahok sa Himagsikan at naging koronel sa hukbong Pilipino sa panahon ng Republika sa pagdating ng mga Amerikano, si Sulpicio Anthony ay naglingkod sa pamahalaang insular. Ang isa sa mga nakakabahalang bahagi ng pag-aaral ng researcher ay ang ginawang pag-uulat sa Manila Times noong 18 ng Hulyo taong isang libo at anim. Ito ay ang bahagi ng balita ukol sa naganap na pagsuko ni Nasakay at ng kanyang pangkat sa Cavite. sa balita ng Manila Times ay lumilitaw na sinasakay, Sakay, Montalen, Villafuerte at Karyon at ilan sa kanilang mga kasamahan ay nasa Cavite na ng umaga ng 16 anim ng Hulyo taong isang libo at anim. Pinayagan si Montalen na tawagan si Lucio de Vega sa pamamagitan ng telepono ng konstabularyo upang makausap si de Vega na noon ay nasa Buena Vista sa ganap na ikalabing isa at kalahati ng umaga ng lunes, si Colonel Bandholtz at Captain Grove ay umalis ng Cavite para tanggapin ang pagsuko ni De Vega. Sa balita ay sinasabi na darating sina Sakay at ang kanyang mga kasamahan sa Maynila sa umagang iyon, ikalabing walo ng Hulyo taong isang libo at anim mula sa Cavite. Ano ang implikasyon ng ulat ng Manila Times noong ikalabing ng Hulyo taong isang libo siyam naraan at anim sa naratibo ng pag-aresto kay Sakay sa Cavite? Basahin po natin ang usapan ng ating mga tatay. Pansamantala po naming pinuputol ang presentation upang hindi maging matagal ang video na ito. At dudugtungan po namin sa mga susunod na araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po ulit tayo para sa karugtong ng kasaysayan ni Macario Sakay.